Paday, Ano pare? hindi ni pa di ba istorya ako sa imo paday. Ano lamang ang Si marang Pading balitaan? Bertaw, di ni malas. What? Diyan, nahulog baga sa sakayang. Di tampang tao ano? Di tampang paning ko niyan, kaputang kong na di paday. Di ito na malunong. Ilintin sa'yo mo na hiling pare. Alam ko na paday. Erak man kipaning birtaw. Diyan sa may puro, Subok to sa duman. nyam. Ilintin biglang rarumdo. Nakasumad kaya palit ni Balaw, nakulaon man daa. Ano pare? Ano pare? Balaw. Itinda ko na balaw. Pagbato na niya arugaan, luminit mo ang po, kapig. Ay, linti. Arin andara, so ka, boy duaw? Nyang! Ay, Yusip. Dapat ba ko itong ginamit niya? So, ginamit niya kutang sakayan. So, boy ganay. Kung kumustang ko nga, kadumino man sa palahirot ma'am. Kanayin, wala po. Ano sana pala? Erak mong kipading birtaw. Baritaan mo kung kumusta na siya yan. Apito mo ako digay. Ika palit na. Kumustang ko paling bitwa. Niya naman. Inagi mo naman sana ako sa storya. Ubus na so. Makaroni ka, oh. Hatalay ng iba.